Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung nantuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaring ngan magbukad sing gidam-i. May tao nga maduruto manaribo, iya tanong nga ingataman, kaupay kadla pag-indan. Tungod kay kanya inataman, mga bukad na murangrang, may biyuos na natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung antuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatubo sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuatian. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung antuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung antuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatudo sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuatian. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung antuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung antuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidam-i.